It's been all. So guys, namitirang sa Alberto sa Cebu. Tipolo dapit. Kaya nagpasibo na ang mga ang mga mads. Nalayang ba nag-asawa? Nag-vlog mi Jay. Malibayo na slitters ya. Luya. Sana all. Malibayo na slitters. Sana all. Malipayon kay. Sana all na ikadong slitters. Ano ko may malapit slitters na naggabi. As manager, shout out manager. Shout out! Nag-vlog mo? Yes. Shout out! Mura magkagubog mo na dyan. Nagbuhat may sa among ni-order nga sa Alberto's. Laban. We'll be back later. Bye. Hey guys! Marami din sa boarding house. Hello, madam. Manimo ta. Manimo tag pizza sa Alberto's. Ay, thank you sa sponsor Charmestra. Follow niyo sa sayang Facebook account. Yung mga social media. Amo mo Maganda ka ng mga tinuod ng mga vlogger. Shoutout di ayon kay Matsurina o ni Pads Elden. Ite. Shout out sa nabilin sa Bohol. Ang taon sa nabilin ng taon. Apas mo diri ha. Guys, puwan-puwan arit ang dream magtapok. Okay, Yes. mag-usat at pagkabaw din naman sakay sa Nairon. Di na Yun sakay man kay. oy. Okay. Mo interview na ugma. Tanaol. Tanaol magdungan bitaw nang. Si Mijin. Hi Mijin. Si Hi. Gwen, nasa Gwen sa Cebu. Ay, so right. Shout out diha ba basig kita. Shout out again namin sa Mantewi. Mendiwi. Nami It's sa Mendiwi. Bear Station. Nasa San Miguel. Ni mo Okay, let's eat guys. Alright. Chararan. Sana all mga model sa Kain na na. Guys. Yo. Yo. Matugin. Ayaw ko na pa si Mas na. Ayaw ko na pa si Joshua. Shout out ka. Shout out Joshua. Oh, come over here. Kata atong bisitas man naku Bohol. Ay okay. Wala dito. Mbak, berapa tuh? Balik na ako. Balik na ako. Kung ganahan ng Thank you, manager. manager. Paas na. Ay mo sa na ah. Papanahapon na ginadinis na. Bakit naman yun? Ngano lang hatag ka ng pizza. Maikot ka dyan. Congrats na yun. Meter. Congrats dahil Meter, kung ni Juan. Ate Mai. Si Mai. Like. Sana all. Sana ano kayo eh. Nagi forever Magkuano na. sa uda, magaman na ito bangod ni Duda. Ika-develop pa ito din mo. Kubiyaan ko ni Terso. Mag-go ganyan yung baby. Giilisan ko ni Terso, bantalan ni Terso. Bugnoon ako si Mai. Nungahad naman. Nag-dog na ba ang tanan? Magaman siya, kaya gana ha. Ang bayad sila. Pwede ba yung nutrition, no? Na ah, Naguba yung bayad. sa Bagyo. Ay okay. Okay, saan ka okay? Naguba yun. Lopong na nito yung Oo, alam sa mo ang sari-sari. Ang bana ko nga, nag-divorce na may. Doon ako Hindi niya. mo balik lang kasi mong bana. Kaya wala mas naterso. Ay, din ko. Ngita na pagkaglain. Ano man, nag-ugasal man? Bukan ako mo. Nagbasa ko na. Nagbasa ko mo. Hindi na si Tunyang, oy, kabasig. Mara ito, mara ito Hindi. na. Dito na to, ulit lang siya. Mamaya yung iyan. Nanada ko ito iya binaran. Oo. Sweet kayo to sila. Hindi ko ganun ano yung